Guys, nalabas na sa wakas or lalabas na po yung Samsung Galaxy S24 series at ang pinakamalakas sa kanila is yung Samsung Galaxy S24 Ultra, the ultimate camera phone, eka nga. Pero bukod pa sa S24 series, marami na pong phone models na nilabas yung ibang brands na maganda yung camera. Andito po yung ilan sa kanila sa atin. So naisip ko para sa mga camera fans or sa mga gustong matuto tungkol sa camera sa mga phones nila, pag-usapan natin yung mga common terms na naririnig natin at para mas malaman natin yung basic meaning behind those terms. So sisimplihan lang po natin sa video na to at kung advanced na yung knowledge mo pagdating sa camera terms sa mga phones or kahit pa sa actual camera, well, this might not be the video for you. Pero kung gusto nyo makatulong sa ibang viewers natin, i-comment nyo rin po dyan sa comment section kung ano yung mga common terms na alam nyo. Pero bago natin ituloy yung video, here's a quick message from our sponsor. Guys, alam nyo bang malapit na lumabas yung Samsung Galaxy S24 series? Mabuti na lang at pinadalhan tayo ng sponsor for today's video, ang Caseify ng cases para sa Samsung Galaxy S24 Ultra. So nandito po sa atin yung impact case ng Caseify and yung impact case plus ring stand. Very well protected po yung Samsung Galaxy S24 series nyo with the impact case from Caseify. Kahit pa mabagsak nyo yan in any kind of angle, mapa-flat man yan, or mapasa-side man yan or corner ng device nyo. Pero for me, ang pinaka-paborito ko talaga is the impact case with the ring stand. Kasi hindi nyo na po kailangan humanap pa ng papatungan para makapanood ng videos nyo na naka-stand siya. Dahil meron na po siyang own kickstand right here. So na-adjust nyo po ito depende sa angulo na gusto nyo. And aside from functionality, of course, this also gives you the same kind of protection ng impact case. But don't just take my word for it, guys. Kasi even before Caseify sent me the cases, I was already using a Caseify na case and I have dropped my phone several times already and safe na safe pa rin, wala pa ring basag itong phone ko. So kung naghanap kayo ng high quality and premium cases na maraming designs na pagpipilian that will protect your phone, lalo na yung Samsung Galaxy S24 series nyo, check out the Caseify cases. Ililink ko po dyan sa description box. Also, you can get other accessories like this strap that you can place around your neck para dala-dala nyo lang palagi yung phone nyo. So maraming salamat po sa Caseify for sponsoring this portion of the video. Okay, so wala nang paligoy-ligoy pa, unahin na natin agad yung image sensor. Ano nga ba yung ginagawa ng image sensor? Well, in basic terms, ito lang naman yung nagkukolekta ng light from any light source and tinatranslate niya yung light into data. So kung ano man yung nakikita natin sa mga display natin, that means yun po yung light source na naging electrical signals and then convert into data para makita natin kung ano mismo yung nakikita ng camera natin. Pero guys, hindi po gagana yung sensor inside of our phones without the help of the lenses. So yung lenses, ito po yung glass na makikita nyo dito sa camera module natin and it helps gather the light para ma-focus niya papunta dun sa sensor mismo. And depende po sa phone nyo kung ilan po yung lenses na ginagamit niya. But usually, we have an ultra-wide, a main lens na wide angle, and a telephoto lens or a macro lens. Depende na lang talaga sa phone brand. So isipin nyo na po, palagi pong tandem yan, yung image sensor plus the lenses. Kasi as a camera user, nakikita ko po yan, pag hindi po nakakabit yung lens, blurred po yung paningin ng image sensor. So kumbaga parang mata yung image sensor but it needs eyeglasses para mas malinaw yung makita niya. Now, so usapang lenses naman, ano nga ba yung ultra-wide? Ano yung main lens? And ano yung telephoto lens? Well, simulan natin with the ultra-wide. So usually yung ultra-wide meron itong focal length around 12 to 14 millimeters. And then pagdating naman sa main sensor natin, usually nasa 20 to 24 millimeters yung main sensor. And then, pagdating naman sa telephoto lens, around 85 to 100 millimeters. So yan po actually yung tinatawag natin na focal length. Ang kailangan nyo lang talagang tandaan pagdating sa focal length is that the smaller the number, the further away na naka-zoom out tayo sa subject. At syempre, ang opposite naman ito is that the higher the number, mas malapit po tayo sa subject na naka-zoom in. So yun lang po yung focal length para mas maintindihan nyo. Susunod naman, pag-usapan natin yung f-stop or yung aperture.
So, wala pong adjustable aperture usually dito sa mga cameras natin. It's mostly software-based kasi naka-fix lang po yung aperture niya. Let's say for example, yung main lens na isang camera phone na ginagamit natin ay merong aperture na f1.8. So that means fix lang po yon to f1.8, and then makikita nyo sa specs ng ibang lens ng the same phone na meron siyang f2.0 or f2.2. Iba-iba po yung f-stops nila. Hindi po kasi sila adjustable. Hindi tulad sa mga actual camera kung saan na-adjust po talaga yung aperture. So ano ba yung function ng aperture? Well, that determines how much light comes in sa sensor natin. So the lower the number ng aperture, the wider the aperture is, the more light that it lets in. And of course, the opposite is true. The higher the number, mas konti yung light na pumapasok. And also dito rin sa aperture na de-determine kung gaano ka-creamy yung background. And yung creamy or blurry na background na yan, that is what we call the bokeh effect. Ano nga ba yung bokeh? Well, yan po yung subject separation natin. So makikita nyo kung gaano ka-perfect yung bokeh cutout. Sa bokeh effect po natin, madidetermine kung gaano kaganda yung image processing ng isang phone. So dito po sa example na pinapakita ko sa inyo, ito po yung example ng isang maganda yung bokeh effect versus the other na hindi pa perfect yung portrait effect. Guys, natatandaan nyo pala guys na mostly software generated po yung bokeh effect pagdating sa camera phones kasi hindi niya pa kaya yung actual bokeh effect na pwedeng ma-provide ng cameras natin with the DSLR and the mirrorless cameras. So mas advanced po kasi talaga yung mga yon dahil mas mahaba naman yung lens na gamit nila. But in 2024, you'll be happy to know na gumagaling na yung AI algorithm pagdating sa bokeh effect na halos pwede niya nang kopyahin yung pwede nating makuha with mirrorless camera. Now, aside from bokeh effect, guys, another term na you might see commonly used is the ISO. So, itong ISO na to, nakikita natin na madalas na mas mataas yung ISO pag madilim yung scenario. And usually, yung ISO nakaset naman to automatic. So, yung phone na po mismo yung nag-a-adjust whether to lower the ISO or to increase the ISO. So, the higher the ISO, the more sensitive the camera is to light sources. So, ibig sabihin po niyan, kung mas mataas yung ISO number na nakikita natin, mas maliwanag po overall yung image. Pero guys, tandaan nyo na hindi recommended na mataas yung ISO natin. Kasi mas mainam pa rin na mas mababa yung ISO. Kasi kung mas mataas po yung ISO natin, nag-introduce po yan ng noise. So yung sinasabi pong noise pagdating sa usapang camera, hindi po ito yung loudness or yung ingay na naririnig natin. It's actually the imperfections that we see in our photos or even in our videos. So yun po yung mga parang grainy effect. Yan po ang noise. May mga imperfections na na-introduce dahil po naging very sensitive yung camera natin sa taas ng ISO. Kaya tandaan nyo palagi na it's best to shoot your videos or photos in well-lit environment para mas mababa yung ISO natin, less po yung graininess, less po yung noise and imperfections na makukuha natin sa photos. Susunod naman po yung HDR or High Dynamic Range. Ito, madalas rin natin makita sa mga phone reviews na sinasabi nila maganda yung HDR capability. And what does this mean? Well, this determines yung capability ng phone natin to take good photos of blown out objects. So for example, yung sky, di ba usually pag tinutok natin yung camera natin sa sky, it's gonna be a blown out image kasi masyadong bright yung sky. But with a good camera phone, wala pong problema kahit pa super bright ng sky and madilim yung subject sa photo natin. Hindi na po ma-overexpose yung sky dahil nag-a-adjust yung phone natin. So ang gagawin po ng phone natin, kukuha po siya ng multiple exposures na shots. For example, maganda yung exposure ng sky, and then sa susunod naman na shot, maganda yung exposure ng face mo, and then i-combine niya yung images na yan para mabigyan tayo ng high dynamic range na image. So kahit pa nag-shoot tayo against the light, instead of having a dark face and a well-exposed sky, well-exposed yung face natin as well as the sky. Which is kind of weird kasi alam naman natin na pag nag-shoot tayo against the light, dapat meron talagang maapektuhan dyan na hindi maganda yung exposure, but with proper HDR, with good AI image processing, kayang-kaya pong solusyonan ng mga modern phones yung problema na yan. Now guys, medyo humahaba na yung video natin kasi marami na tayong terms na pag-usapan, but just a few more terms na feeling ko kailangan nyo malaman. So next up is yung shutter speed.
Yung shutter speed yung nagde-determine kung gaano kabilis mag-open and shut yung shutter ng phone natin. Now, majority ng mga phones natin, wala namang mechanical shutter. So, yung shutter speed natin for phones is usually digital lang. So, minimimic niya lang or ginagaya niya lang yung mechanical na shutter. But basically, the higher the shutter speed, ibig sabihin, mas mabilis po tayong makakuha ng subject na hindi blurry. So, ito yung common example natin, no? Pag nagtitake tayo ng jump shots, kailangan po mataas yung shutter speed natin para makunan natin na hindi blurred yung pag-jump shot natin. So, pag mataas yung shutter speed, hindi po blurry yung image na makukuha natin sa jump shot. But then, the downside sa mataas na shutter speed is that mas madilim yung image na makukuha natin dahil, ayun nga, napakabilis lang nag-open and shut nung shutter natin. For astrophotography naman, dito natin makikita usually yung very slow na shutter speed. Then panghuli na lang guys, pag-usapan natin na mabilisan yung video capabilities ng mga camera phones, yung mga video terms. So basic lang naman yung Full HD, that means 1080p video resolution. And then yung FPS or frames per second, yan po yung nagde-determine kung ilang frames yung nakaka-capture natin per second. So meron tayong 30 FPS, 60 FPS, and actually meron ng 120 FPS. Yung 120 FPS naman, ginagamit to usually for slow motion para mas dramatic yung mga shots natin and fluid looking pa rin kahit na naka-slow-mo na. Now, may mga ibang phones na bibigyan tayo ng 24 FPS na option. And this is actually really nice kasi this is more of a cinematic na FPS. Karamihan kasi sa mga movies na napapanood natin sa mga sinehan, usually, these have been shot in 24 FPS. And then next up, nandiyan naman yung 4K video recording or 3840 by 2160 na resolution. So this is roughly 4 times the quality of a full HD video. And then, ang nagde-determine talaga sa actual quality na makukuha natin is yung bitrate. Yung bitrate naman yung nagsasabi kung gaano ka-dense yung data ng image na nakuha natin with the video. So dapat nyo rin tandaan, not all 4K videos are equal. Meron pong 4K video na mababa po yung bitrate. So asahan nyo po na mas mababa yung quality na mapapanood nyo kahit na naka 4K video recording pa yan. So mas maganda po, mas mataas yung bitrate, maganda yung image sensor, maganda yung image processing, para overall maganda yung quality. So I would like to end this video on that note. Hopefully may mga natutunan kayo tungkol sa camera phones and mga terms na madalas ginagamit natin for taking photos as well as videos. At kung may mga katanungan pa kayo, ilagay nyo lang po yan dyan sa comment section. At para sa mga top recommended phones ko for 2024 pagdating sa camera, ililink ko po lahat ng recommendations ko dyan sa description box. And kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ako dyan. Panigurado, magugustuhan nyo yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.